Okay mga homies, ito sa video na to, para naman to sa mga first timer, para do sa mga gusto palang matuto, and yung mga gusto mag-transition, yung gusto mag-start na mag-work at home or online jobs. So dito sa video na to, ang didiscuss natin mga homies is number 1. So yung general na ano ba yung work at home na yan. Pangalawa naman, yung work na gagawin nyo do sa client nyo. So pangatlo mga homies, ito yung pinakamasaya sa lahat, and ito yung dahilan ba tayo nag-work at home. So salary, yung mga dollars na yan, para natin makukuha na nasa atin na. Pangapat mga homies, is saan naman natin hanapin yung mga client na yan, saan tayo mag-register, saan tayo mag-a-apply. So yun yung pangapat. So panglima mga homies is yung requirements. So ano ba yung mga kailangan para makapag-start dito sa work at home na to? So ngayon mga homies, so 1 year and mga 8 months na akong full-time or medyo part-time na. Simula nung March 2018. So dalawa yung client ko mga homies. So dalawa rin yung rate ko. So $13 per hour, tapos isang $18 per hour. So mga homies, una sa lahat is ano ba yung work at home na yan, freelancing? So paano ba yan? So basically mga homies, meron tayong una, so meron tayong client. Tapos pangalawa, syempre tayo, yung freelancer or yung nag-work sa bahay. And pangatlo mga homies is yung tayo, yung services na ino-offer natin dun sa mga client natin na binabayaran naman nila. So yung mga clients na yan, madalas mga nasa Amerika yan, USA, tapos meron din sa mga Canada, United Kingdom, Australia. Tapos meron pa mga ibang bansa na meron mga client dyan. So yung mga clients na yan mga homies is busy yan. Kung mga businessman yan. And yung mga work na hindi nila ginagawa, in-outsource nila sa atin sa Pilipinas. Kadalasan sa Pilipinas. Pero meron pang ibang mga nag-work at home. Mga sa India, mga Bangladesh, Pakistan. Sa United States, meron din dun mga nag-work at home. So marami, hindi lang tayo mga Pilipino. No? Kumbaga maraming nationality. So ano naman yung mga klase ng work na binibigay sa atin ni client or yung mga services na in-offer natin na bibili ni client? Pag ganyan sinabi ko mga homies, pareho lang yun yung work na pinapagawa niya or yung services na in-offer natin. Pareho lang yun mga homies, nagmi-meet yan. Sa totoo lang mga homies, super dami yan, as in super dami. Kulang ang isang araw or isang linggo siguro na i-discuss natin isa-isa lahat ng klase ng work, paliwanag natin. Unahin na natin yung madalas na hinahanap, tinatanong sa atin ng mga viewers natin, yung data entry, admin support, email support, chat support. Unahin na natin sample yan. So yung mga clients sa ibang bansa mga homies, meron yung mga business or yung mga pwedeng Amazon store or Shopify store or kung ano bang business nila. Tapos meron sila mga website. Yung website niya, meron nagme-maintain yan. So yun yung mga web developers. So isang trabaho yun, web developers. So yung mga email, so may mga contact details yan. Syempre mga homies, meron din minsan may mga live chat yan, lalo na yun sa mga Amazon store. Ang ginagawa nila mga homies, yung customer service ng mga Amazon store nila or website nila, yun yung ina-outsource nila sa atin. So, doon sa mga Amazon store, baka hindi nyo alam parang Lazada yan ng US. So, online shopping siya, tas kumbaga may mga sellers doon. So, yung clients natin, minsan seller. So, hinire nila yung customer service. Tapos, pag may nag-chat, nag-inquire tungkol doon sa product nila, mga homies, tayo ngayon yung nakalagin sa account, papasok ngayon sa atin yung chat, then tayo na mga virtual assistant or mga freelancer, so tayo yung sasagot nung chat. So, parang ganun mga homies, yun yung nagiging parang chat support. So, another one na pwede maging trabaho ng virtual assistant na hinire nung client na yun is pwede rin na habang nag-aantay na wala naman nag-chat, so pwede rin siya sumasagot ng mga email din para dun sa store na yun or dun sa website na yun. Ang binabanggit ko pala mga homies is general virtual assistant. Kumbaga yung general, yung admin task, tas yung mga customer service, yan, mga general virtual assistant yan. So magbigay tayo ng actual na example mga homies. Dito tayo sa computer. So example dito sa FreeUp mga homies. Kaya ako sinasample to kasi dito ako freelancer. Kumbaga, nandito yung client ko. Dito nang galing yung client ko sa FreeUp. So, itong FreeUp, mga homies, business yan. Tapos, syempre, pag may business, ang gusto ni FreeUp is 24/7 meron silang chat support na available. Ibig sabihin, pag nag-chat ka ngayon dyan, merong sasagot sa inyo na tao. Kumbaga, pag may katanungan ka, sasagutin ka nung taga FreeUp na virtual assistant. So, example dito sa live chat nila. So yan mga homies, so nag-chat tayo ngayon, nakalagay lang na we will back on Tuesday, pero ang pagkakalam ko 24/7 yan. Sa likod niyang chat na yan mga homies is merong isang virtual assistant or parang Pilipino din natin na naka-duty sa mga oras na ito mga homies. Kumbaga, nag-work at home, so nasa bahay lang siya. Siguro hindi pa niya nakikita yung chat natin, balikan natin yan. Okay mga homies, another sample is may mga client naman na nagbebenta sa mga e-commerce platform like Amazon,
eBay, Shopify, tas mga Etsy, tas marami pang iba. So mga ka-homies, ang ginagawa ng mga seller na yan, minsan dahil busy sila or gusto nilang scale, mas marami silang magawang iba, madalas nag-hire na sila ng mga Amazon lister, Amazon virtual assistant, tas yung mga virtual assistant na yun, pwedeng tayo yun mga ka-homies. So ano bang ginagawa niya mga Amazon lister na yan? Ito ay isang example ng work mga ka-homies. So ang ginagawa ng Amazon lister, minsan kasi ang listing 5 times a day, minsan once a day, so depende. So syempre, nire-research pa yan yung mga ililist nila mga ka-homies. So ito, ginagawa nila yung mga title nung item, tapos yung description ng item, yung pricing ng item, tapos yan, mga product information ng item. So yung mga product lister or Amazon lister nagsusulat ng mga yan. Although hindi pa ako personally naging product lister, idea ko lang yan mga ka-homies. And yung mga product information, yung mga product dimension, item weight, so sila yung nagsusulat niyan. Pero hindi naman kayo mahihirapan dyan mga ka-homies sa mga dimensions, no? Madalas kinukuha nyo lang yan, copy-paste na nga lang minsan, no? So sa mga supplier na pinagkukuhanan nung Amazon seller nga, or nung client nyo, or bossing nyo. Another one mga ka-homies na pwedeng naging job dito or parang hinire sa mga Pilipino, sample lang is yung mga graphic designer. So, itong picture na yan, mga ka-homies, yan. So, meron siyang shadow, tas maganda yung lighting niya. So, pwedeng in-edit na isang photo editor na pwedeng freelancer din, mga ka-homies. And another one, mga ka-homies, na pwedeng maging trabaho ng mga general VA or mga admin VA. Basta yung assistant talaga, virtual assistant. So, pwede sila maging email support din. Yung mga business na yan, marami nag-email dyan. Example, itong email natin. So, madami siyang new email, no? So, iba-iba yung task ng mga VA sa pagdating sa email. Merong i-mark as read lang pag wala naman siyang, kumaga, hindi siya mahalaga or minsan, i-delete pag hindi mahalaga. So, another task to ng virtual assistant, mga ka-homies, Ito, nasa email natin, mga ka-homies, ano lang yan, puro subscribe, pero example lang naman to. Pero pag sa client nyo, madalas ano yan, mga nag-i-inquire sa business, nag-i-inquire sa price, nag-i-inquire sa mga, or nagre-return. So, mga ganun mga ka-homies. Iba't ibang klaseng email. Tapos, meron yung mga templates, yung mga virtual assistant na yan. Bawa, nag-return na. So, meron kang template na ika-copy-paste or bibigyan mo sila ng update, check mo sa database nyo. Database, mga ka-homies, mga ano lang yan, docs lang yan, baga, Google Sheets lang. So, ma-access mo yan online. Tapos, reply nyo mga ka-homies. Bawa, nagtatanong kung ano daw status ng order nila. Tapos, reply nyo na kung ano ng status. Yung mga ganun, mga ka-homies. So, ito yung another example. Ito, mga ka-homies, another sample na pwedeng trabaho ng virtual assistant na general, no? Bukod dun sa chat, sa email na sinasagot, pwedeng kung yung client nyo or company nila is merong Skype, so may Skype account, pwedeng magpo-post din kayo doon, magchat-chat kayo, tas yung mga nagchat-chat doon, nag-i-inquiry, so sasagot din kayo mga ka-homies. Other sample mga ka-homies ng services na pwede natin i-offer or ito yung mga services na binibili ng mga client natin or binabayaran nila, hinahire nila, is yung mga social media manager. So yung mga business na yan mga ka-homies, meron yung mga social media din. Halimbawa, isang business owner, so meron siyang social media, meron niyang Facebook, Instagram, Twitter. Ang bigay nating sample dito, mag-local tayo mga ka-homies para mas makarelate kayo, no? So sila sa atin mga ka-homies, imagine niyo na lang nasa ibang bansa to na nag-hire sa atin. So ang trabaho mga ka-homies nung social media manager, although disclaimer lang hindi ako social media manager, wala akong experience dyan. Ano lang, parang idea ko lang. So makita nyo to mga ka-homies, yung mga post nila, yung nag-update ng cover photo. Minsan yung mga yung nagko-comment sa ganyan, nagko-comment sa sarili nilang post. Yan, ito yung post na to, no? Yung Cash Buys Ganda. Social media manager ang gumagawa yan, ang nagpo-post niyan. Hindi nagpo-post yung may-ari ng Lazada, mga ka-homies, or vice president nila. Hindi sila yung nagpo-post. Siyempre, nag-hire sila ng mga social media manager. Isang trabaho ng mga social media manager is ganyan, gumagawa ng mga posts. So, yung mga quotes na nakikita nyo sa ibang mga pages, mga ka-homies. So, mga SMM minsan ang gumagawa niyan. Dito sa post, mga ka-homies, pwedeng dalawa ang nagtrabaho dyan. Pwedeng si SMM, si social media manager, pwede rin may graphic designer kasi minsan yung mga post meron niyang kailangan ng minimal edit, yung mga infographics, yung may mga information kayo makikita. So, pwede may photo editor yan or designer. So, pwede yan. Tapos, binibigay kay social media manager sa inyo, freelancer. Yung graphic designer, pwedeng work at home din yun, mga ka-homies, Kumbaga, Pilipino din, pwedeng ganon. Tas, yun, kayo magpo-post. Another one na pwedeng trabaho ng SMM is sumasagot ng comments or mga messages sa page nyo. Another one na pwedeng maging work ng mga SMM is sumasagot sa Twitter or nagpo-post sa Twitter, nagtitweet. Sa Instagram, nagpo-post sa Instagram ng mga pictures para sa client nyo. Ito, mga ka-homies, parang bonus sa sample lang or extra sample lang. Kasi baka nakulangan pa kayo. Another one is yung mga video editor
creators, mga co-mates yan. Kadalasan, ano yan, yung mga client na nagpo-post ng ads. Kung sa Facebook, nakita nyo na yung ads na merong mga video. So, merong mga video editor na nag-edit nun. Another one, mga co-mates, yung mga YouTube creators na nasa ibang bansa, minsan nag-hire sila ng video editor sa Pilipinas. So, para mag-edit ng mga vlogs nila, ng mga videos nila. So, yung client, magre-record siya pwede nung sarili niya, tapos nagasalita siya, nagtuturo siya tungkol sa marketing. Yung raw, sisend niya ngayon sa atin, sa freelancer, via internet, syempre, via Google Drive, via OneDrive. So, sinesend nila sa atin yung file. Tapos tayo namang mga freelancer or video editor. So, i-edit natin yun. Pwedeng lalagyan natin ng intro, ng mga effects, ng mga lower thirds na tinatawag, ng mga text, ng mga transition, at marami pang iba. Tapos pag na-edit na natin, mga co-mates, pwedeng tayo na mag-upload sa YouTube, sa account ni client, or pwede rin natin i-send pabalik kay client via Google Drive ulit. So yun, mga co-mates, so nagawa natin yung trabaho na video editing kahit nasa bahay lang tayo, tapos si client nasa ibang bansa. So nagawa natin yung trabaho. Ngayon, si client ngayon is magbabayad siya dun sa trabaho ang ginawa natin. Mga co-mates, super dami ng skills ha. Meron mga copywriting, mga web research. Yung mga co-mates, may mga Facebook ads, Google ads na tinatawag, Google ads expert. Marami pang ibang mga co-mates. Hindi lang natin siya may isa-isa. So mga co-mates, meron na tayong service na na-offer kay client or kumbaga, na-provide na natin yung trabaho na kailangan niya. So ito naman yung sasahod naman tayo. Kasi nga, kaya nga tayo nag-work at home para kumita ng dollars, para kumita online. So itong part na to, mga co-mates, salary naman. So, sa salary, mga co-mates, dalawa yan. Pwedeng per hour or pwede rin na fixed price na tinatawag or per project. Okay, mga co-mates, example ng per hour, no? Ang sample natin is yung customer service nga or yung general virtual assistant. So, ito, example ulit sa free app kasi nga sila yung alam ko naman 24/7 na yung customer service, no? So, meron dyan mga naka-duty ng 9 to 5, 5 to 1, tas 1 to 9. So, yung 9 to 5 na naka-duty, so 9 to 5, so 8 hours yun. So per hour siyang binabayaran doon, mga co-mates. So magkano ba yung hourly rate na pwede natin kitain dito, mga co-mates? So iba-iba kasi, mga co-mates. Una, depende sa skill nyo, kung baguhan ba kayo, kung newbie ba kayo. Depende sa experience nyo. Depende sa inyo kasi tayo rin naman mag-set din yan. And another one na depende siya is sa client naman, sa budget ni client. Kasi may mga client na di naman, ayokong tawagin silang low baller. Minsan palagay ko kasi talagang small business pa lang and low budget pa lang sila. So yun yung mga factors, mga co-mates, no? So dahil sobrang dami niyan, mga co-mates, iba-iba yan. Sabihin na lang natin na $3 per hour, mga co-mates, yung minimum. Pero kasi may mga clients na nag-hire na below 3. So minsan 2.5, minsan $2. So may mga nag-hire na ganun. Mga co-mates, nasa sa inyo yan kung tatanggapin nyo yan. Kasi iba-iba naman tayo ng pangangailangan. Pwedeng super kailangan mo talaga ng job ngayon. Pwede rin na, kumbaga, naghahanap ka pa ng experience mo. Kumuha ka pa lang na experience mo. Kumbaga, para may malagay ka na experience, pag nag-a-apply ka na sa iba or mas mataas na trabaho or mas mataas na sweldo. So, nasa sa inyo, mga co-mates, no? Pero syempre, di ba, sino ba namang may ayon na mas mataas yung sweldo inyo, no? So, sabihin na natin $3 per hour ang minimum. So, may mga special cases lang kasi na tumatanggap ng ganun dahil nga, iba yung pangangailangan nila. So, yung $3, mga co-mates, yung lowest. Ang kilala ko, personally na nakilala ko na general VA or parang virtual assistant na nag-work at home, na pinakamataas ang sweldo is $13 per hour siya. 8 hours a day and 40 hours a week. So, Monday to Friday. So, kayo na mag-compute, mga co-mates, yung magkano sinasweldo niya per week, per day, saka yung per month niya. Yung personally na nakilala ko lang yun, mga co-mates, ha. For sure, meron pang iba na mas mataas pa dun. So, sa rate, syempre, pag may experience ka na, mas marami ka ng skills. So, syempre, tataas yung $3 na yun. Pwedeng $5, $8 per hour ka na. Ako nga, dalawa yung client ko. Parehong skill, ha. Isang $13 per hour, isa naman na $18 per hour, mga co-mates. Syempre, depende yan. Pag consultation, mas mataas yan. Pwedeng $100 per hour, $50 per hour. So, depende. Ako kasi personally, pag nagre-rate ako, tinitignan ko rin yung business ng client. Kung big time seller na ba siya or big time business na ba siya. Or pag mga beginner, madalas yun yung medyo wala pang budget. Pero hindi natin sure, no? Baka mayaman yung client. So, yun yung hourly na basic, mga co-mates, or yung starting na $3 per hour. So, magkano naman yung sasweldoin nyo per month or per week pag gano'n na basic nga kayo na $3? So, yung client din, mga co-mates, is nagsiset din sila ng parang hourly limit nyo. Example, gusto nyo magtrabaho kayo na 8 hours a day or pwede na 4 hours a day lang or minsan nga 2 hours a day lang. So, depende kay client, mga co-mates. Ilang oras sa isang linggo or anong araw ka ba mag-work? Monday to Friday ba? Monday to Sunday?
60 or 40 hours a week ba? So, ta-times nyo na lang mga ka-homies yung sa sweldo nyo pag ganun. So, $24 a day ang sweldo nyo. So, ang sweldo nyo is 1,200 per day. So, sabihin natin na 5 days a week lang kayo, times 5. So, 6,000 times 4. Kasi nga, 4 weeks. So, 24,000. Yun yung basic mga ka-homies na $3 per hour. So, mga ka-homies, yung total nakikitain nyo is nag-iiba-iba siya. Depende sa rate mo, depende sa weekly na limit mo. Kasi minsan may mga weekly limit na, tulad ko, ang weekly limit ko do sa $13 per hour is 14 hours per week lang. So, hanggang magkano lang kikitain ko. Pero ang maganda doon is 14 hours a week lang ako nagtatrabaho. Doon sa $18 per hour na work ko is parang 3 hours or 4 hours lang yung limit ko. So, yun lang. Kumbaga, hanggang doon lang. Hindi na pwede lumagpas doon. Kasi yung kilala ko nga na $13 per hour na General VA is $13 siya, tapos 40 hours a week siya. So, mas malaki pa rin yung total na kinikita niya. So, yun na, nag-iba-iba siya. Depende sa rate mo, depende sa weekly limit mo. Tapos yung iba kasi mga commits, meron pang commission basis. Yung mga pag nakakabenta ng bahay, yung mga real estate VA nila, pag nakakakuha ng sales. So, may mga bonuses yung iba pag ganun. Another sample pa ng mga commits na work na gusto ko lang banggitin, yung ESL tutor. So, meron tayong video with Teacher Justin. So, isa siyang ACADSOC teacher. So, meron tayong video about ESL teaching. So, ano naman yung fixed pricing mga commits? Kadalasan yung mga yan, ano yan? Sa mga graphic designer or sa mga video editor. Sa mga graphic designer, pwedeng kada logo, 5,000 pesos, 10,000 pesos kada logo. Or pwede rin na kada picture. So, pwedeng $10 per picture. So, pwedeng ganun. Another one sample ng fixed pricing, basta fixed or per project. Kumbaga, basta matapos mo yung trabaho, so babayaran ka nila ng certain amount. So, yun yung fixed pricing mga commits. Kumbaga, kahit gaano mo kabilis matapos, $50 yung bayad sa'yo. Kung gaano mo siya katagal natapos, $50 or $100 yung bayad sa'yo. So, singit ko lang mga commits, no, para do sa mga skills. Hindi naman kailangan nakapag-aral kayo or graduate kayo nung kung ano mang skill na yun. Although, parang edge nyo lang yun. Siyempre, marunong kayo. Pero, kasi based sa experience ko, yung mga clients na nag-hire, hindi naman sila naghanap ng diploma, hindi naman nagtatanong na college graduate ka ba ng video editing or photo-related course. Hindi naman sila nagtatanong ng ganun. Ang madalas na tinatanong nila is, meron ka bang sample work mo? Meron ka bang portfolio mo? Yung sample na gawa mo. So, yun yung kadalasan na tinatanong ng mga client, mga commits, or hinahanap nila. Hindi yung mga diploma natin nung graduate tayo. Hindi naman ako nagtapos ng masteral in YouTube, pero yun nga, YouTube consultant ako. Tapos mga commits, kung paano pag high school graduate lang, depende sa client, pero ayoko kasing lahatin, baka kasi meron, pero siguro 5 out of 1,000, siguro yun lang, siguro yung manghihingi ng college diploma niya. Pero hindi, wala talaga akong na-encounter pa. So yun mga commits, yung per hour and fixed prices na binabayad sa atin ng clients. So may ginawa tayong work, so binabayaran naman nila tayo mga commits dun sa binigay natin na services or work. So saan naman natin makikita yung mga client na yan, yung sinasabi kong client, Amazon seller, yung YouTube creator na nag-hire ng mga video editor, yung mga businesses sa ibang bansa na nag-hire ng mga customer service, mas marami pang iba. So saan natin sila makikita? So makikita natin sila or makakapag-apply tayo, makakapag-register tayo sa mga freelancing website na tinatawag mga commits. Ito mga babanggitin ko, meron akong sari-sariling video dyan, yung parang step-by-step tutorial paano maghanap ng work dyan, paano mag-register dyan. So yung mga freelancing platform mga commits, ano yan? Example, mga Upwork ay yata yung pinakamalaki sa ngayon. Online Jobs PH, yung FreeUp, Fiverr, tas yung freelancer.com, and marami pang iba mga commits. Yung mga Upwork na yan mga commits, yung Online Jobs PH na yan, nagpo-post yung mga clients dyan ng mga jobs. Or halimbawa, hiring, general virtual assistant. Tapos kayo naman, yung mga freelancers, so mag-register nga kayo sa website, makikita nyo dyan yung mga job posting ng mga client. So parang yung freelancing website, ang tawag din dyan, freelancer marketplace. So dyan nagmi-meet mga commits yung client saka yung freelancer. Kumbaga dito dyan nagpo-post yung client ng job offering or ng mga requirements job or yung work yan. Tapos yung mga freelancer, so doon naman sila naghahanap ng mga kumbaga binabrowse nila yung mga job offers na mga pinopost na mga clients. Tapos pag nag-okay na sila, syempre, kumbaga, nag-meet na through the freelancer marketplace. So, si client, kasi madalas marami nag-a-apply ng mga freelancer sa isang job offering. Depende sa marketplace or doon nga sa freelance website. So, minsan merong isang job posting, tas 10 yung nag-apply, minsan 30 yung nag-apply, 50 yung nag-apply, minsan ganun.
So si client ngayon mga ka-homies is pipili siya dun sa mga sa mga nag-apply. Tapos pipili siya ng i-interviewin or shortlisting ang tawag dun. Pag ikaw ang napili, kumbaga interviewin ka niya. So ang interview mga ka-homies, pwedeng chat lang, pwedeng email lang, pwedeng minsan parang voice, minsan video. Depende sa client nyo mga ka-homies kung anong gusto niyang maging pag-interview sa inyo. So depende yun sa client natin. Tapos pag nakapasa na kayo sa interview niya, so i-hire niya na kayo mga ka-homies. So kumbaga, pwede na kayo mag-start pag ganun. Or minsan tinetraining muna ng mga client or probationary pa rin, tinitingnan kung okay ba. So mga ganun. Pero through freelancing platforms nga, doon nila tayo na-hire. So ano namang negative or hindi, ayoko sabing negative kasi okay naman talaga yung mga freelancing website na yan. Ako mas pine-prefer ko pag may freelancing website. Aside dun sa freelancing website pala mga ka-homies, pwede tayong humanap ng direct client. So pwede sa Facebook, sa LinkedIn, wala pa akong experience pero sa Facebook yun nga, sa LinkedIn, tas yung mga direct or parang kaibigan mo, so nag-work at home siya, yung bossing niya nag-hire, so pwede kanyang i-recommend. So yan, pwede yan ganyan, direct na referral. So Facebook, LinkedIn yan. So meron din akong video mga homies, kasama ko si Mimi Lowarca. So kung paano naman yung sa Facebook, yung nagbigay kami ng tips paano maghanap ng legit na job posting sa Facebook ng mga client. So itong mga freelancing website mga homies, meron yung mga pros and cons bawat isa sa kanila. Pero ito shortcut lang, no? Dito sa Upwork mga homies, ito yung pinakamalaki. Maraming clients, maraming nag-hire dito. Ang problema lang dito mga homies, this year 2019, parang second quarter, na sila, parang may bayad na para mag-apply ka. Dati kasi free, ngayon may bayad na. So kada apply mo na job posting dito, kasi gagamit ka ng Connex. And yung Connex ngayon mga homies dito sa Upwork is may bayad na. So parang lumalabas na 25 pesos or 20 pesos kada apply mo doon sa trabaho. Pero sabi naman kasi nila, isipin mo na lang daw pag nag-a-apply ka sa, kumbaga dito sa local, na namamasahe ka pa, kumakain ka pa, tapos natatraffic ka pa. So ganun daw pag nag-a-apply. Dito parang 20 pesos lang kada apply nyo. And dito sa Upwork mga homies, pag natanggap na kayo, meron yung tinatawag na Upwork fee na pag natanggap na kayo, yung sweldo nyo may bawas siya na 20%. Basta may bawas siya na 20%. Halimbawa, sumweldo kayo ng $100, so $80 lang yung makukuha nyo o mapupunta sa inyo, yung $20 sa Upwork yun. Kung $1,000 sinweldo nyo, so yung $200 kay Upwork yun mga homies. Yun tinatawag na Upwork fee. Pero habang tumatagal kayo sa client nyo, bumababa yung percent na yun mga homies. Parang sa Upwork, kasi hindi ako naging freelancer sa Upwork kasi nga sa free app ako. Sa Upwork parang 20, tas after, hindi ko sure kung 500 hours, hindi ko sure basta after certain amount of hours mga homies, magiging 10% na lang siya. Kumbaga sa $100 na sweldo mo, 90 na yung makukuha mo. Tapos pag mas nagtagal ka pa doon sa client na yun, magiging 5% na lang siya mga homies. Dito naman sa onlinejobs.ph mga homies, marami ring nag-hire. Tapos ang maganda dito is walang fee mga homies. Kumbaga free mag-register, free mag-apply. Tapos yung sweldo direct kayo kay client, kayo ni client ang bahalang mag-usap. So walang fee, wala siyang fee. Ang fee ni onlinejobs.ph mga homies, pagkakalam ko is sa client side sila nag-charge. Kumbaga sa client mismo. So ito mga homies, sample jobs pa, no? Mabilisan lang, Instagram VA, so nag-hire siya ng Instagram, Photoshop VA, customer service representative, so nag-hire siya, $3 per hour. So content writer para sa may kaya mag-write dyan. Social media manager and researcher. So yan, pwede rin maging work yung mga homies, researcher. Ang problema lang dito sa online jobs page mga homies is meron mga sabihin natin na nang-i-scam or tumatakbo, kumbaga hindi nagbabayad or may pinapagawa or minsan may mga hindi magandang loob na nagpo-post ng jobs, yun lang. And yung sweldo, minsan hindi secured. Kasi sa Upwork, meron tinatawag na Upwork payment verified na kumbaga parang nakapag-deposit na sa Upwork and in-hold ni Upwork yung pera. Dito sa online jobs page kasi mga homies is direct kayo sa client. Yun nga, maganda na walang charge pero hindi siya 100% secure. Kumbaga yung first months nyo or first week na work nyo, hindi siya ganun ka-secure katulad na sa mga ibang freelancing na website. Ang advantage nyo nga lang is wala kayong fee na binabayad and libre mag-apply mga homies. So itong free app mga homies, ito talaga yung number 1 na re-recommend ko sa mga viewers ko. Kaso nga lang, tulad ng viewers ngayon itong video na to, for sure mga no experience pa. So dito kasi sa free app, experience required talaga dito and parang kailangan magaling ka na, marami ka nang alam mga homies. Pero
ang advantage talaga dito sa free app, una, free mag-sign up. Tapos, kada job posting, isa or dalawa lang yung nag-a-apply or isa or dalawa lang yung parang minamatch nila doon sa client na yun, ini-introduce nila. Hindi katulad sa ibang freelancing website na 30, 50 yung kalaban mo. Dito, isa ka lang nag-a-apply or dalawa lang kayo nag-a-apply doon sa job posting na yun. Another one mga commits is walang fee dito or kumbaga pag nag-work ka dito, walang bawas yung sweldong makukuha mo. Example lang, ni-rate mo is $10 per hour, tas naka 10 hours ka sa isang araw, kunwari, so $100 ka. So yung $100 na yun mga homies, isa yung sa'yo yun, walang babawas si free app doon. Si free app mga homies, kumikita siya, ang rate niya, ang charge niya is doon sa client side. So kung rate mo is $10, so ang tina-charge niya kay client is $11.5. So hindi siya sa atin nag-charge, sa client side sila. So 15% mga commits yung tinatawag na free app fee. Pero sa client side yun. Yun yung maganda doon mga commits. Para sa ating mga mga freelancer. And another one mga commits, so parang online jobs page siya, no? Na kumbaga buo mong matatanggap. Sa online jobs page, hindi secured yung payment. Kumbaga, swerte yan kasi direct na yung bayad eh. So dito sa free app mga commits, secured yung payment kasi siya yung nag-charge kay client. Tapos sa kanya ngayon, isi-send sa atin. Kung sakaling tumakbo si client, ang pagkakalam ko ay sinasagot ni free app yung yung winwork mo mga commits. Ang cons lang dito mga commits or ang hindi lang maganda, una syempre mahirap nga pumasok. Minsan kahit may skill na, hindi pa rin natatanggap kasi nga top 1% lang. Another one is, compared do sa online jobs page and do sa Upwork, mas kaunti yung new jobs na available dito mga commits. Pero overall sa akin kung makakahanap kayo ng work, dito muna mga commits. Or kung syempre kung may experience na kayo. So yung sinweldo natin, yung pinner-earn na work natin, yung fixed price na tinrabaho natin. So paano naman natin makukuha na kumbaga nasa atin na yung cash na talaga yung mahahawakan natin, mga gamit na natin. So ito mga freelancing website mga commits, ito mga Upwork, mga free app. So sila yung nagcha-charge kay client, kumbaga sila na yung nagcha-charge sa cards, sila yung kumukuha sa bank account ng client. Tapos kumbaga nasa kanila, tapos send nila sa account natin. Pwede natin siyang isend ngayon sa either PayPal or Payoneer. Sa Upwork mga commits, alam ko may direct to bank sila, Upwork to your local bank. Meron mga isa mga commits is Skrill naman. So meron kasing Skrill lang yung option or option yung Skrill. So yung PayPal or Payoneer naman mga commits, meron din tayong step-by-step video dyan. Ito mga commits, re-require ko kayo na panoorin nyo yung step-by-step video na paano mag-create ng PayPal account and Payoneer account. Kasi marami tayong viewers na nagkamali ng pag-register ng PayPal and then nagsasabi na hindi mo na nila napanood yung video na to, paano mag-downgrade ng account, tapos nagkamali sila. So yun mga komis, nasa description din ng video how to create PayPal or Payoneer account. So mga komis, from PayPal or Payoneer, pwede nyo siyang withdraw to your bank account or local bank account, mga BDO, BPI, Union Bank. So kung naghanap kayo ng pinakamadaling i-open, ang Union Bank mga commit, meron din tayong video yung sa Ion nila. Medyo outdated na lang pero halos same process pa rin naman. Libre mag-register mga commits, parang bibili nyo lang yung card na 150 pesos. Meron lang siyang yearly charge na 200 or 300 pesos per year. Sa BDO, yung debit card nila, 2,000 pesos mga commits. Minimum na pag-open ng account. Kailangan nyo yan mga commits. Kung talagang seryoso kayo, mag-open kayo ng bank account. Pero sa PayPal mga commits, meron siyang PayPal to GCash. So ano naman mas maganda sa PayPal or Payoneer? Kumbaga ano yung mas magandang gamitin nyo? Meron din tayong video niyan. Kumbaga mas in-depth sample na PayPal versus Payoneer. So, ang ginawa ko doon, $200 sinend ko sa PayPal, $200 sinend ko sa Payoneer. So, yung end money na nakuha ko sa local bank account ko, mas mataas yung sa Payoneer. Kasi mas mataas yung conversion rate nila doon. And sa PayPal kasi, depende sa pag-send ng client, pero madalas merong fee. Sa Payoneer din, from freelancing website to Payoneer, meron din siyang fee. Pero mas maliit siya and fixed siya. Sa PayPal kasi, mas lumalaki yung sweldo mo, mas lumalaki rin yung fee. Pero ako personally, ang ginagamit ko is Payoneer. Pero nasa inyo pa rin mga commits kasi meron silang pros and cons, yung PayPal and Payoneer. So yung schedule naman ng trabaho mga commits, kung panggabi lang, 10 to 6 ang gusto nyo schedule, gusto nyo umaga lang, yung client ang nagdi-decide niyan. Kumbaga, depende kasi sa trabaho nyo rin. Ba, yung mga graphic designer, hindi naman yan laging kailangan na 9 to 5 yung naka-online sila. May mga deadline lang yan. Pag mga graphic designer, ba, 1 day kailangan ma-send mo yung project, ganun, mga video editor. Kung ba, 2 days kailangan mo matapos yung video file na sinend nila. Pero pag mga customer service, mga commits, admin assistant, chat support, email support na kailangan nakalagin ka sa oras na yun, madalas yung client yung nagbibigay ng oras na nakalagin kayo. O pag sinabi nila na 11 PM to 7 AM, yun yung oras nyo. Pero syempre, since 24/7 nga yan, pag sinabi naman ng client na 7 AM to 3 PM ka, so yun yung duty nyo.
Yung mga flexible time naman mga homies na tinatawag is yung mga kadalasan nyo, graphic designer, video editor, mga SEO, yung mga search engine optimization na depende pa rin si client. Pwedeng gawin niyang fixed hour yun, kumbaga may specific time. Pero minsan kasi yung mga yan, parang mag-login ka lang 10 hours a week, tas ikaw nang bahala kung 2 hours a day ka, 3 hours a day, so ikaw nang bahala. Pero kumbaga, doon sa 2 hours a day na yun, ikaw na yung magde-decide kung anong oras mo siya ilalagin. Halimbawa ako makakomit sa duty ko na YouTube channel manager, YouTube channel optimization. So ako, walang binigay yung client. Basta ang maximum hour ko per week is 14 hours. Depende sa akin kung Monday ako magtatrabaho, pwede kong ubusin yung 10 hours ko ng Monday, pwede rin na 2 hours a day. Anytime of the day, pwede magtrabaho ng tanghali, gabi, basta magawa ko yung trabaho ko. As long as na ma-meet nyo yung deadline. Ang pagkakalam ko makakomit sa social media manager or management, kasi nga more on posting sila. Instagram, pag nagpo-post ng pictures or nag-i-schedule. Kadalasan nag-i-schedule lang din yan eh. Gumagawa ng mga posts. Pag alam ko, wala rin silang requirement na time. Pero depende kay client. Pag gusto ng client na pag gising yung client, gising din yung social media manager or nakalagin yung social media manager, then kailangan niya sundin yun. So, pero pag malawag yung client, as long as na napopost yung mga kailangang i-post, then wala siyang time. Pwede siya mag-work ng 1 a.m., 1 p.m., alas 6 ng umaga. So, depende do sa social media manager or depende sa inyo mga homies. So, baka nakatulog na iba dyan, comment nyo sa comment section natin yung gising pa, kung gising pa kayo, kung nakikinig pa kayo. So, ang last na i-discuss natin mga co-mates is yung requirements naman. So, anong requirements, ano mga kailangan para makapagtrabaho kayo, makapag-work at home kayo mga co-mates? So, ang number one na requirement mga co-mates is itong computer or laptop. Computer or laptop, kayong bala mga co-mates. Yan yung number one talaga na requirements kasi hindi kayo pwede mag-work na cellphone lang, na tablet, so hindi talaga po pwede. Ayaw ko ma-discourage yung iba sa inyo kasi alam ko marami akong viewer na cellphone users na yung mga gusto mag-work at home na cellphone pa lang yung meron sila. So, kailangan talagang laptop mga commits pag mag-work at home kayo. Kung sakaling wala, ang pagkakalam ko, meron mga nag-work sa mga computer shops, meron ding iba na mga nanghihiram ng laptop sa, kumbaga, sa kapatid, sa kapamilya, sa kaibigan, na nanghihiram mo na sila ng laptop nila and after 1 month or 2 months yung sinweldo nila, is pinambibili nila ngayon ng laptop. Kung ayaw nyo naman mga co-mates is ipon-ipon mo na, humaga 1,000 naman in 1 year, makakabuha ka ng 12,000. So makakabili ka na ng second hand na laptop na maganda-ganda na. Sa laptop mga co-mates, hindi naman kailangang super ganda agad, no? As long as na ang minimum requirements is at least i3 and 4 to 8 gig na RAM. Mas maganda kung 8 gig na RAM, pero kung 4 gig lang, okay na muna yun. Saka na yung mag-upgrade sa next na sweldo nyo pag ganun. Kung sakaling may budget naman kayo tas hindi nyo alam kung anong klaseng laptop or computer ang bibili nyo, meron din tayong video with Sir Dustin ng Laptop Station, yung diniscuss natin about i3, i5, i7, yung i7 for multitasking, i5 pwede na sa video and photo editing. So nandito yun sa video na yun mga co-mates. So kung laptop or computer, nasa sa inyo na yung kung anong bubuuin nyo. Computer, parang mas value for money siya, kumbaga mas kaunti yung pera mo pero mas parang maganda yung mabibuild mo. And ang maganda doon is yung pag-upgrade is mas madali and mas sulit. Kasi sa laptop medyo minsan limited na yung pag-upgrade. Another one na requirement mga komis na kailangan nyo. Siyempre, work at home nga tayo, tas nakikipag-communicate tayo sa ibang bansa, nagsasend tayo ng file sa kanila, ng video, ng photo, nag-access tayo sa mga Google Docs, so yung mga yon. So, number 2 na requirement mga komis is internet connection. So, yung mga internet na yun, yung mga PLDT, mga Sky Fiber, Converge. So, meron din tayong video niyan mga komis, yung parang review natin bawat isa sa kanila. So, sa internet mga komis, kailangan yung wired kumbaga yung monthly magbabayad ka ng 1,500 pesos or 999 sa Sky. So, basta kailangan wired yung internet sa inyo. Yung mga Globe Smart na plan, yung kumbaga per month nila na 1.5, so hindi ko ganong ma-recommend yun kasi hindi sila stable. Kumbaga, minsan malakas yung signal, minsan mahina. Mas maganda talaga and talagang halos required na. Karamihan ng clients din required na 5 Mbps, 3 Mbps na internet connection. So, yun yung nire-require ng mga client. Then, paano mo ma-access yung Google Docs nyo mga commits kung wala kang internet? Paano mo masisend or paano mo mada-download yung video files na sinend ng client mo? So, paano mo ma-optimize yung, kumbaga, yung website ng client mo kung wala kayong internet? So, yun yung number 2 mga commits. Another one mga commits na requirement or para sa akin optional lang to, no? So yung headset na tinatawag, no?
So, depende sa pag-apply nyo, minsan requirement yung headset. ESL tutor ka, so kailangan mo ng headset mga homies. Pero kung nag-a-apply pa lang kayo, wag muna kayong bumili. Kung ano meron kayong earphones, yung mga simpleng earphones lang na merong microphone. So, okay na yun mga homies, pag nag-a-apply pa lang kayo. Pero kung nag-a-apply kayo na, yun talagang pang voice, yung pang-tawagan talaga. Kung yun talaga yung specialty nyo, no? Mag-ready na kayo na, talagang magandang earphone, magandang na merong magandang noise cancellation and microphone. So, yung last na requirement mga homies, ito, palagi ko na pag-aaralan to. So, ito yung tinatawag na skill or yung work na pwede nyong gawin, no? Kapag mga general VA kasi, yung mga chat support, email support, or yung virtual assistant general, medyo madami kasing kalaban dyan. Kumbaga, marami nag-a-apply dyan. Sa job posting, pwedeng 20 yung kalaban mo, pwedeng 50, or baka mabot pa ng 100 yung kalaban mo sa isang position. So, yun yung problema lang sa mga general kasi marami nag-a-apply talaga dyan. And minsan, dyan yung mga beginner rate talaga na nag-start ng $3, more or less pa nga. So, sa skill mga homies is pwede nyo pag-aralan yung mga yan. Yung video editing, photo editing. So, pwede nyo pag-aralan yan. Mag-Google lang kayo, mag-YouTube lang kayo, udemy.com. So, may mga free courses dyan. Then, pag napag-aralan nyo yung mga skill na yan, so, pwede nyo nalagay sa portfolio nyo yan. Pwede na kayo mag-practice dyan. Yun, pwede na kayo mag-apply as video editor, photo editor, na pwede kayo mag-charge ng mas mataas. So, siguro pag video editing, pwede kang mag-start ng $3, $4, $5 per hour. So, yun yung kumbaga mga homies, pag meron kayong skill talaga, like yun nga yung mga video editing, meron pa yung tinatawag na mga SEO, search engine optimization, yung mga Facebook ads, Google ads, mga chatbots na tinatawag. So, pag napag-aralan nyo yan mga homies, kasi sa atin sa freelancing, yung skill talaga natin yung binibenta natin. Diba ako, YouTube channel consultation, so yun yung binibenta ko. Or YouTube channel management, yun yung service na binibenta ko na binibili ng mga client or parang binabayaran nila sa akin. So, mga homies, yun yung third na mahalaga din, yung kumbaga yung skills or work na kaya nyong gawin na pwede nyong i-sell sa mga client. Marami pang iba mga commit, super dami ng skills ha. Hindi lang natin madidiscuss ngayon. May mga accounting pa yan, marketing, digital marketing. So napakadami niyan mga commit. Okay mga commits, last thing na lang no. Kung nagpaplano ka pa lang na mag-apply dito or mag-online job, mag-work at home, tas meron ka pang work na local huwag ka muna mag-resign agad no. Kasi hindi naman to after ng video na to mag-apply ka, bukas may work ka na. Hindi ganun no. Although minsan baka mali mo, may swertehin, di ba? So pwede naman siya. Pero yun yung reality. Hindi rin ganun kadali, hindi ganun ka super daling maghanap. Kasi marami ng matagal na naghahanap pero walang mahanap. Meron naman na swerte yan, one month pa lang naghahanap is meron na. So wag muna kayo mag-resign agad mga homies. So ang gawin nyo, habang may work pa kayo sa local job nyo, so try na mag-browse ng mga website, ng mga freelancing website, tas check nyo na dun yung mga hina-hire na position. Then pwede na kayo magbasa-basa nung tungkol sa skills na yon, yung pag-aralan nyo na yung social media management na yan, yung mga photo editing na yan. Kasi yung photo editing mga commits, big plus yan big plus yan do sa mga sa mga hina-hire. Kahit sabihin mong basic VA ka lang or general VA ka, pag merong social media management and photo editing basic dyan, may edge ka na doon sa ibang mga wala. Lagi ko sinasabi yan mga homies. Huwag mo na kayo mag-resign agad. Kumbaga, top muna doon sa freelancing or mga freelancing marketplace. Tignan nyo muna yung mga job posting dyan. Mga homies, kung gusto nyo malaman or gusto nyo turuan ko kayo or gawan ko ng video yung anong trabaho yung ginagawa ko as a YouTube channel manager, YouTube channel expert, so click nyo yung like button. Pag umabot ng 5,000 likes tong video na to mga homies, so gagawa natin ng video yan, yung yung trabaho, mga kailangan nyong matutunan dyan. Thank you for watching mga homies. Make sure na i-click nyo yung like button kung nagustuhan nyo yung video. Share nyo sa friends nyo kung meron kayong friends na gustong matuto mag-work at home or gustong matuto mag-online jobs. Lahat ng binanggit ko mga homies, mga freelancing, mga PayPal versus Payoneer, meron yan link sa description ng video natin, yung mga longer na dedicated videos sa kanila. And kung gusto pang makakita na ganitong klaseng video, mga online jobs or mga freelancing or mga extra income online, click nyo lang yan, subscribe button. So thank you for watching mga homies. See you next time.